Yasuo. Oo, jump. Tas may Kaya mo, forma yapin ka eh. Yasuo ko. tas may jump. Ayan. Kamusta po mga kadiskarte? Maya Payaldo, kaya Kawangan. Una sa lahat, gusto ko muna magpasalamat sa panibagong araw, panibagong biyaya na pinagkaloob po sa atin ng Panginoon. At siyempre, pinasasalamatan ko po ang aking mga tropa na ngayon ay makakasama po natin silang muli. Ang aking cameraman na si Jong. Hello po, kumusta ko nga po? Hello po, kamusta ako po? Shoutout po sa inyo. Kamusta po kayo? God bless po. Magluluto po kami ng laing na may gata, tapos maraming sili. Dahil napakasarap po mga kadiskarte ng panahon ngayon. Walang masyadong araw, hindi masyadong mainit. So yun lamang po. Ingat po tayo palagi mga kadiskarte at mabuhay po tayong lahat. God bless po, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na po, bye-bye na po. Bye-bye. Shoutout po sa inyo lahat. Shoutout po. Pagdanan nyo ng laman dito ang kakay. Oo naman.
Patong yung mga ganyan. Nakakuha naman mga. Simple yan pero makapangilap. Simple yan pero makapangilap. Kami na. Sikat siya, kape na ito. Kung nanulapin mo sa balan eh. Sabi, may tayabin ka. May tayabin ka kayo siya. Mga natin tayo sa rin. Baka masawang naman kami. Kumiti lang siya mo. Ting-ting ada na sakay. Nagpapaw ka na siya ni. Sabi na. Kami na. Ka pa. May tamad sa ganito. Tinyari mo niya mo na suso ko. Nakang pilipit na. Kami lang yung balato. Yung mga Ayan. iba po ba? Ang bulay niya gana. Yan. Tama na. Paano kayo? Dahil nata.
naman na seryoso. Sarili na sabo. Yang Mas Pasko na naman may resbo. Kinabukasan. Ikya mula mo na. Bawat Pasko. Kaya kahit ano ito bamben. Karakada pa mo na eh. Kuro-kuro ko ni. Kaya burin ano. Panisya pa ito. Ay, Ewa! apat Russian. Saan ka pa? Lumiti siya. Saan? Ano na daw? Berita kitang balansi. Rino rin Soy. Wala yung sibuyas. Wow. Ito yung nila ko ba kaya sa pangkagat. Sige pa. Kalangin ako. Wah,
Hoy, kayo na ang mga tano! Nagpita na lagi eh? Junior sa Talakayan po tayo mga kadiskarte. Pagkatapos po namin kumain, manguhuli po kami ng palaka. Kasi ang lakas po ng ulan kanina, kaya umabot po tayo ng gabi sa pagluluto. Gawin mo na. Yan, ay may papatong kayong bulong ha. Let's see. Ay, thank you Lord. Sarap.